Good morning, guys. Wandering Bicolana, wandering here again in Wascana Lake. For today's video, feature naman natin ang mga geese. Of course, sila ang bida rito sa Wascana Lake. Tingnan natin kung paano sila lilipad ulit. Na-miss natin ang kanilang paglipad kanina. So, we'll see kung gaano sila ka taas lumipad. Sana lumipad. O diba? Ayan, ang dami nila, oh. Oh, ayan. Oh, lumipad nga sila. Kaya lang hindi masyadong malayo ang kanilang lipad. So ito talaga ang bida rito. Ang mga geese. Ayan. At sila naliligo dito sa lake. Pagpagpagpag tayo. Ayan, diba? Oh. Ayan, nanghuhuli sila, may mga ano kasi, yan, pagkain nila. May mga isda. Kailangan nilang ilubog ang kanilang tuka. Ito naman natatakot sa tubig. Yan, observe natin kung ano mga ginagawa nila. Ayan. Hinihintay ko kasi silang lumipad. Na-miss ko yung paglipad nila kanina. By the way, guys, yesterday, na-miss ko ang Dragon Boat Festival here. Meron kasi akong work. Kaya naman, na-miss natin. So, ayokong ma-miss yung paglipad nila. We'll see kung mahihintay natin. Sa laki nilang yan, ang taas nilang lumipad. Yan, may naghaharutan, may nagliligawan, meron naman tahimik lang, duwag-duwag. At ito naman, chill lang siya, chill. Okay, sa palagay ko hindi sila lilipad. Ayan, may dumating na magkakayak. So we'll see kung lumipad sila. Yan, isa sa mga sports dito sa Wascana Lake, Wascana Park ay ang kayaking. Ayan. Boating, kayaking, paddling. Oh.
Sigal, lumilipad yung sigal. O, di ba? Nakikihalo rin yung sigal dito sa mga gis. I don't think lilipad sila. Tara na. Makaalis lang nga. O, kayang-kaya niya, di ba? Umalis na nga tayo doon dahil mukhang relax na relax sila. Ayaw nilang lumipad. Pero sa kabilang dulo, ang dami din. Ito si 2, 4, 6, 8. Chill lang sila. Ayan. Diba? Mukhang wala lang. Siyempre, ang master yung nauuna. Oh. Diba? Ayan, at after a day nga, nakita ko rin silang lumipad. Hindi pala lumipad, bumaba. Ayan.